Welcome back to Edith's Recipes. Isang klase na naman ng pancit recipe ang iluluto natin ngayon. Ito ay ang Pancit Canton. Narito ang mga ingredients na kakailanganin natin sa ating recipe. 4 tablespoons of soy sauce, 1 medium-sized onion, 1 piece chicken broth cube, calamansi, 5 cloves garlic, 1 teaspoon of fish sauce, ground black pepper, 350 grams cabbage, 100 grams celery, 180 grams carrots, 400 grams chicken, 3 tablespoons of olive oil, 200 grams chicken liver, 200 grams pork, 400 grams Pancit Canton, 12 pieces squid ball sliced in half, and 100 grams chicharo. Isalang na natin ang cooking pot at palalambutin natin ang chicken sa 5 1/2 cups of water. Takpan natin hanggang sa ito ay kumulo. Hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang chicken. Then hanguin natin ang chicken kapag ito ay malambot na at itatabi muna natin ito. Itabi din muna natin ang ating chicken stock. Ngayon, magsalang na tayo ng cooking pan. Lagyan muna natin ng 2 tablespoons of olive oil. Igigisa na natin ang pork. Igisa natin itong mabuti. Kapag nagisa ng mabuti ang pork, ay isama na nating iprito dito ang squid ball. Paghahaluin na natin silang iluto dito. Then kapag luto na ay itabi na muna natin. Ngayon ay magigisa na tayo ng bawang. Same pan na din ang paglulutuan natin. Magdadagdag pa tayo ng 1 tablespoon of olive oil. Bale, 3 tablespoon lahat ang ginamit nating cooking oil. Kapag okay na ang bawang, ay ilagay na natin ang sibuyas. Haluin nating mabuti hanggang sa ito ay maluto. Then, ilagay natin ang chicken na pinalambot natin kanina. Ang ginawa ko lang sa chicken ay pinag-chop ko lang ng ganito. Isinama ko na ang buto para makatipid tayo sa oras. Pero pwede din nating himayin ang chicken. Ihiwalay ang laman sa buto at wag nang isama ang buto. Pwede din tayong gumamit ng breast part para walang buto. Maaari din naman yan. Depende yan kung ano ang gusto ninyo. Then, habang ginigisa natin ang mga ito, ilagay na din natin ang pork and squid ball. Takpan muna natin saglit para mag-extract yung flavor. Haluin natin mabuti. Tapos, ilagay na din natin yung chicken liver. Takpan ulit natin para maluto agad yung liver. Ayan, halos luto na yung liver. Then, yung patis, ibuhos na natin. Tapos, lots of pepper. Kasi nagpapasarap sa lutuin ang paminta, nagiging mas malasa. Ngayon, pwede na nating ilagay ang mga gulay.
Unahin natin ang carrots at celery. Halo-haluin lang konti. Tapos, ilagay na rin ang repolyo. Huli natin ilalagay ang chicharo para maging malutong pa ito pag kinakain. Masarap pag half cook ang chicharo. Haluin natin ang mga gulay hanggang sa maluto na ang mga ito. Huwag nating tatakpan para di ma-overcook ang mga gulay. Tsaka nga pala, ganyan ang ginagawa kong hiwa sa repolyo, medyo malaki para di madaling mapanat. Masarap kasi kapag di masyadong luto para malulutong ang mga gulay, pati ang carrots mas masarap kapag malutong. Ngayon ay ilagay na natin ang chicharo. Haluin natin. Pagkatapos ay ibuhos na natin ang toyo. Ayan, hahaluin natin at di na natin masyadong patatagalin ang pagluto sa mga gulay para di sila ma-overcook. Hanguin na natin at itabi. Iwan lang natin sa kawali ang natirang sauce. Pagkatapos ay ibubuhos natin dito sa ating cooking pan ang chicken stock or yung pinagpalambutan ng manok. Pwedeng hindi ninyo ibuhos lahat yung chicken stock kung gusto ninyong medyo hindi masabaw ang pansit ninyo. Or ilagay na lang later yung natirang chicken stock kung inaakala ninyo na kulang pa pala ang sabaw ninyo. Papakiramdaman din natin ang ating niluluto. Tansya-tansya din. Okay, takpan muna natin para kumulo. At habang pinapakulo natin ang sabaw, ay lagyan natin ng 1 piece chicken broth cube. Tunawin natin ito. At kapag kumulo na ang sabaw, ay ilagay na natin ang Pancit Canton. Ilagay natin lahat ang 400 grams. Hahaluin natin para pantay ang pagkaluto ng mga pansit. Bago natin ilagay ang mga gulay, titikman muna natin yung pansit kung luto na. Kukuha tayo ng isang piraso para malaman kung hindi na siya hilaw. At kapag luto na ito, ay pwede na natin ilagay lahat ng gulay. Na-pre-cook na natin ang mga ito kanina at natimplahan na. Kaya, ihahalo na lamang natin ang mga ito sa pansit para maglasa sa sabaw ang tinimplahan nating mga gulay kanina. Magdadagdag na lamang tayo ng konting paminta para mas maging malasa. Halu-haluin natin. Pwedeng lagyan ng betchin nito mga 1 teaspoon or kalahati ng isang maliit na pack pag gusto nating mas masarap. Pero optional lang ito. Pwedeng meron, pwedeng wala. Ngayon ay luto na ang ating pansit. At tikman na natin ang ating paboritong Pancit Canton. Kain na! If you like this video, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.